Try nga natin dito. May gulay. Ang sarap! Wala lang, na-excite ako. Kinikilig ako. Ayan. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Alam na nanta natin yung linya ko no? Another vlog. Rama is here. And we are going to Bake. bake! Wala naman tayong i-bake. Meron may pang... Kakain tayo ng mangga! Magbabalat muna tayo. Yes. Tapos, papakita ko sa inyo guys yung bagoong namin. Kasi hindi kami kumakain ng alamang. So, papakita ko kung ano yung ginagamit naming bagoong para sa mangga. Nakuha na ni Tawin yung mga medyo, ano bang tawag? Manibalang? Manibalang ba tawag to? At, wow naman, napaka-sharp naman ng ating napaka-sharp naman ng ating kutsilyo, friendship. Ooh, it's yellow. It's yummy. Ito guys, yung ginagamit naming bagoong. Ito yung masarap na bagoong. Ito yung ipon. Hindi hipon na ipon. Walang H. Ano bang, hindi ko alam kasi kung anong itsura nito pag, anong Tagalog nito. Basta tawag namin dito ipon. Tapos, ano to, pag bumili ka dun sa amin lang to sa Ilocos na bibili. Guys, yung sinasabi ko, yung nabibili lang namin yung ipon. Tapos ang gumawa ng bagoong na yan si lola ko. So, we know that it's safe. Tapos, lalagyan natin siya ng konting sugar. Ganyan. Tapos, yun nga, seasonal lang to, tong fish na to. Tapos, ang mahal pa niya. May langa! Tapos, pag yung may nagbebenta ng mga fish na ganyan, 300, 350 per kilo, ganun. Tapos, ang bilis niya talaga maubos. Yan. So, tapos lagyan natin ng vinegar na may sili, may gulay. This will be very, shoot, ang anghang nito. Excited na ako kumain. Yan. Doon na tayo sa salas. Doon tayo kakain. Try nga natin dito. May gulay. Ang sarap! Sa season ng mangga ngayon pa lang ko kakain ng mangga na ganito. Manibalang. I like it. Kaya maalat. Ito na naman tayo. Water. Ang tawag nito. Hindi na naman nalabas ang water sa katawan ko. Tapos, ano pa nga ba? Mahal ang gamot para sa bato. Kaya, inom-inom din ng water mamaya ulit. Kain na kami! Nag-music din kami! Tapos nag-play. Ano pinapanood mo ba? Si Coco! Remember me! Lalaway na ako. My gosh! Bahay. Mas? Data? Ikaw dito sa bahay. Ang mga Parang nag-bob yung bracket ko. Kain na kami ng guys. Say goodbye, remember me. Ano ito nanin? Taste. Bigay mo dito. Ang tasting nyo. You're tasting it already. Sarap? My gosh, ang sarap. Bigas. Biga. Baka kain mo ate mong ganon na gusto. Alquantas! Ang tamis nga eh. Bigas na tayo. Namahin pa ako ng kanina. Sampalok na yung matamis. Yung matamis talaga may yung brown na.
Parang Bangkok. Hey guys! So, dahil na-toxic tayo kanina sa duty, nag-7 to 3 na shift kasi ako. So, alam na this. Pag 7 to 3, tapos full house kami sa hospital, sa station namin. As in, wala ng bed. Yan, mag-ano tayo. Magre-relax muna tayo kasi nakigip na ako after kong kumain ng mangga. Mag-ano muna ako. So-try ko yung bentonite clay na 3-in-1 na pinadala sa akin ng Precious Skincare Cosmetics. So, yun guys. Try natin siya. Kung maganda siya. I tried bentonite clay before. Okay siya. Maganda siya sa akin. Parang, yun nga sabi ko nga, di ba? Ginagamit ko pa siya sa kilikili ko dati. Ganun. Para yung mga toxins. Kasi nga daw, kailangan mo ding i-detox. Pati yung kilikili mo. Ganyan. So, maganda siya. And nakakaano ng pimple. So, try natin ngayon to. 3-in-1 kasi yung pinadala sa akin ng Precious Skincare Cosmetics. So, meron siyang apple cider. Tapos, meron siyang may oil pa siya eh. So, let's try it. Ang kagandahan nun kasi guys, wait. Ayan. Yung kagandahan kasi ng bentonite clay ng Precious Skincare Cosmetics. Natimpla na siya. So, ready to use na siya sa mukha mo. Hindi ka na magtitimpla. Di mo na problema kung saan mo pa ilalagay para magtimpla. Ganun. Ipa-brush mo na lang sa mukha. So, tatry natin siya for the first time. And then, I will update you guys sa magiging review. Gagawa ko ng full review talaga about this product. Kasi, gusto ko yun talagang makita nyo kung ano yung magiging effect niya. So, kuha ba tayo ng before and after? Yan. And yun yung mga pimps natin. So, yeah. Let's do this! So, ito na guys yung ating before. So, ano lang ko. Natural lighting. Andito na ako sa bintana para makita nyo talaga siya. Nandyan yung mga pimples natin. So, very dull looking yung skin ko ngayon. Kasi sobrang lagi ako napupuyat. Tapos, may mga ako dito, pimps. Yan. So, tingnan natin kung makakatulong siya na makapagpag-glow ng skin. So, ito guys, 3-in-1 siya na bentonite clay mask. Ito. And, meron siyang seaweed extract, gluta-collagen! Pag gluta kasi nakaka-whiten siya. So, may pag-asa pa yung mga dark spots natin dyan. And then, collagen, maganda siya for the elasticity of the skin. So, para magiging glowing talaga. Kasi na-whiten yung spots mo and then yung elasticity ng skin. Parang nababanat. Yun. Tapos, meron siyang apple cider. Hindi makakatulong to sa pimps ko. Kasi I heard maganda daw ang apple cider sa mga pimple-prone na skin. Para daw, mo yun? Natural way, natural toner daw kasi ang apple cider. So, let's try to apply this one on my face right now. Ito guys, yung ibubukas mo pa lang siya na ganyan, sumisigaw na talaga yung amoy niya na amoy spa. Kaya, gusto ko talaga yung mababango. Parang siyang may mint na parang bango eh. Parang may chewing gum. Parang ganun. Kasing amoy niya yung mga product ng Ilog Maria. Yung mga sabon doon. Mga Ayan. So, apply tayo. Kukunin ko lang yung nandito na sa takip para hindi sayang. Like so. Pakaisin lang i-apply. Can't wait to share my experience. Ayan. So, habang pinapatuyo ko to kasi kailangan 15-30 minutes or until the product is mag-dried up na daw sa skin, yung aantayin. So, habang inaantay ko siya na mag-dry up, nilista ko na yung mga na-notice ko sa review para full na yung review na ibibigay ko sa inyo sa full review. So, ngayon, di ko muna re-reveal kung ano yun para panoorin nyo yung review ko na talagang bonggang-bongga. Ang masasabi ko lang sa ngayon guys, kasi medyo nagda-dry, medyo lang, meron pa ding medyo nagda-dry na siya.
Tapos naka-electric fan ako para mas mabilis. Kasi alam ko talaga bentonite clay, matagal talaga siyang mag-dry. Tapos ito pa man din, meron siyang madami siyang laman, hindi lang siya water, yung pinangtunaw nila sa bentonite clay. So, as of now, ang masasabi ko lang sa product na to, sobrang relaxing. Parang kulang na lang yung magmamassage siya sa akin. Amazing. Yung maamoy niya kasi, amoy spa talaga, amoy spa. Kaya para kang nasa spa, para kang saktong-sakto talaga ito kasi sobrang toxic ng duty ko kanina. Halos di na ako makaupo, grabe. Siguro kung susumahin yung lahat ng upo ko sa shift ko na 8 hours, mga 15 minutes. Sabi ko nga, kung i-compute ko kayo lahat yung distance ko na pabalik-balik sa mga patient, kakaround sa mga patients, ilang kilometro na kaya yung nalakad ko, sabi ko talaga kanina. Ang sakit ng mga pa ako. Pero, mamaya magja-jogging pa ako para masaya. Guys, kakabanlaw ko lang ng bentonite clay. Wala lang, na-excite ako. Kinikilig ako. Ayan. O, diba? Diba? Glow. Ang glow. Uy, hindi ganito mag-glow yung skin ko pag facial wash lang eh. Oh, ha? Walang highlighter yan, ha? Walang daya yan, ha? Oh. I really can't wait. Kasi gusto ko siyang gamitin talaga within 2 weeks para makita ko talaga yung effect. Kasi yun din yung sabi niya dun sa instruction. So, yun, gusto ko siyang gamitin ng 2 weeks. Pero gusto ko alam mo yun, gusto ko siyang gamitin ng 2 weeks na gusto ko nang gumawa ng review na parang alam ko na kung anong magiging kakalabasan ng video natin or ng review natin. So excited, yun lang. Titingnan ko lang kung mawawhiten niya yung mga dark spots ko at kung makakapag-prevent siya ng pimples. But, yung instant effect niya, first impression ko, just so, ang ganda, ang smooth. Ayan, isusulat ko yan lahat. Hey guys, time check. It's already 7 na ata. Let me see. 7:15. Nagtataka siguro kayo, bakit ako hingal na hingal? Pagod na pagod. Kasi guys, yung kapatid ko, si Bunso, tsaka yung girlfriend niya, tinawag nila ako. Kasi nga may nabangga dyan sa tapat namin. Tapos, sobrang traffic kasi. Yung mga galing pa Nagbenga at mga papuntang Baguio, ewan ko ba, manood na lang kasi kayo ng TV. Kaysa pumunta pang Baguio, sobrang traffic. Pag ganitong traffic dito sa amin guys, meron na aksidente, merong nababangga, merong nagkakabanggaan. Ayun, yung girlfriend ni Ading ko, si Jessa, you've seen her in the vlog already. Ayun. Magpapanik sila, ate. May nabangga nga na lalaki. Tapos pagdating ko dun, as in super takbo ako. Tapos naghanap ako dito ng gloves and everything. Wala akong gamit pala talaga dito. So, ang meron ako dito mga syringe, mga gamot na pang IV, ayun. Tapos, may mga osyosero doon na madami. Sobrang daming osyosero. Tapos, yun kasi, yung banggaan, nasa halos tapat ng bahay din ng isang nurse namin. Tsura ko, naka-shorts lang ako, tas yun, sabi ng mga osyosero, huwag niyong galawin, may fracture yan, ganun daw. Tapos nainis ako kasi nga wala akong dala, tas yung nakabangga, nakatayo lang siya doon, talagang wala talagang tumutulong. Well, may point naman sila kasi nga, ang tawag nito, kasi nga, baka nga may fracture or what, baka ma-dislocate yung syempre hindi naman sila aware kung anong gagawin sa ganun vehicular accident. Pero sana man lang may tumawag sa hospital, nandyan lang yung hospital. Parang wala pang mga 30 seconds run lang yan. Pag and then yun, magpatawag ako dun sa hospital ng stretcher, may mga pumunta naman, tapos dinala dun stretcher kasi yung ambulance namin, basta nandun, basta may ibang side yun ng kwento, yung ambulance. Tapos, yun nga, yung nagwawalang lalaki doon, nawag nga daw namin siyang galawin. Hindi kami nagsasalita kami ni Diwata. Tapos sabi nung isang lalaki na taga dito sa barangay, sabi niyang ganun, hindi, mga nurses yan, mga naka-off duty lang, empleyado sa hospital yung mga yan.
Natatawa na lang ako. Ayun, dinala namin. Sobrang hingal. As in, takbo kami. Tinatakbo namin yung stretcher. Alam mo yung parang sa mga rescue, ganun-ganun talaga. Ay, nako. Akala nung isang nurse namin, mag-jogging daw ako. Kasi nga, nakaano ako. Parang hingal na hingal ako. Kasi nga, kagabi nakita nila akong nag-jogging. Sabi ko, hindi ako nag-jogging. Pero parang nag-jogging na din ako sa pagod ko. Kasi syempre, yung adrenaline rush mo, talagang yung cardio. Parang cardio na rin siya na ano. Pagod na nga ako kanina, tapos ganito pa. Yun ang hirap pag malapit ka sa highway, malapit ka sa hospital, madaming nakakakilala sa'yo na nurse ka. Yun ang mahirap, may responsibilidad ka sa community. Pero ayos lang naman guys, yung mga ganun. Kasi at least alam ko na nakakatulong kami, alam namin na nakakatulong kami. It feels good naman para to help the needy naman, yung mga in need talaga. So, yun. Ano lang, sa mga nagmumotor dyan, na nakainom, walang helmet, ay nako. Madami na kaming mga pasyente na kung sana naka-helmet sila, buhay sila. At kung sana hindi sila nakainom, hindi sila na-fracture, at hindi sila namatay. Alam mo yung mga ganun. Parang dahil lang sa helmet na kasi ang helmet, hindi yan, protection ng siko o lagayan ng ulam. Ayun, nilagay nyo po yan sa ulo nyo pag nagmumotor kayo, ha? Para safe tayong lahat. Safe yung mga makakasalubong nyo at yung mga nasa likod nyo at safe ka rin.